Hello, what's up? So for today's video, samahan nyo ako punta doon sa basketball court. So magduwa tag basket ron, no? So magpreparar sa tong sulubon, okay? Na tong medyas, no? So vintage ni, wala balaba ni. So shout out sa Nike. Nato tay sapatos na tong Jordan nga karaan pero maaway pa ni, no? So lubon ta ni. Oh, di ba? Ready to go na. So kita tayo later. Bye. Pare ko yung nagsundo sa akin, no? So, kita tayo later! So, hi to my vlog! Hi ka muna! Okay. Dito lang ako, malikod. Sino ba nagba-vlog dyan? Ayan. Hi guys! Hi guys! Hi vlog! Mga vlogs! Oh. Welcome to my vlog. Hala! Sorry pre. Sana meron tayong mga tropa pips, no? So, andito na kami. So, yung gym nila, no? So, among schedule actually. Among schedule is alas 3. Ang bayad sa midaan. Sa ito nagbili na itong mga slipper dali. Arimasu yo. Hai. Tanggalin mo yung sinelas mo, lagay mo doon. Hai, doon na say. Hai. Gasto itong nihong ko nila. To! Oy! Oh! Magpalabas tayo ng ating residyo. So guys, nakakuha akong amigo dari, no? Oh, hi to my guys. Hi to my vlog. Mag-hi ka muna sa vlog ko. No? Ambot kami sa among area, no? No, so mga niya itong mga kauban niya. Mga siman din sila, pre? Yung mga kalaro namin is mga seaman. Mga seaman. So mga seaman yung mga kalaban namin. So merong mga taga Ilonggo, Iloilo, pakilala natin later. Pre, shout out niya, no? Shout out sa taga Cebu dia. Asa David Cebu nyo, ah? Sa Balamban, sir. Balamban. So mga kasama na, no? This game is brought to you by Rugby, dikit na dikit. Alright, no? Number yellow. Oh! Kinaliwo! 2 points! Oy, shout out na kayo! Rugby, dikit na dikit. Ay! Ayan. Parang wala nang kaya. Nakadalawang tuyok ako. Brought to you by Kaping Barako. Ayan. To! Darna! Hindi ka naghalinaw? Ito ko kalin sa muro. Kapasahan ang apat na kapasahan. Pinasa, gibalik. Ala, kalaspas! Oy! Yabong sabaw! Itong dribbling the ball. Pass to yellow. Pumira ng toes. Yes! Pasok! Kinaliwa!
Bumera ng test. Oh, yabong labaw. 4-3. Yes, sir! Okay. Sa mga fans, mga init kayo sa Japan. Grabe talaga yung mga idol ko sa Japan. Oh, yan. Oh. To. To, maglad-lad ka to. So, Ores. Hoy, wala pa. Wala pa, brought to you by Rugby. Dikit na dikit. Putang ina. So, sila yung nanalo first game, no? Dapat nilabas mo yung 100% mo. Parsa lang yun. Masakit na dyan ko. Lastikong Tagalog. Lastikong Tagalog. Ikaw naman doon. Oh, ikaw na mag-vlog naman. Ikaw mag-vlog ay. Hi guys, welcome to my vlog. Sino hinamon mo? Si Gascon, hinamon kita Gascon. Hindi si Rindon. Sabi mo si Ikaw si Rindon eh. Ato, hamunin mo si Rindon to. Sugo na ta. Rindon, hinamon kita. Dito, ikaw, yung ulo mo parang bula. Okay. So, pasok! Pasok! Gascon, pasok! Final match between the Hokori and the Nakatani. Tawa yung vlogger. Walang ginawa yung vlogger natin. Tawa. Dito na! Gascon for 2! Galing talaga ni Kuan ba, yung vlogger natin? Yeah! Hi ka muna. This game is brought to you by Rugby. Dikit na dikit. Brought to you by Cebu Di Macho. Macho ka na, may Cebu ka pa. Dos? Hindi, peace yan. Peace? I-check mo yan, hoy! Lista mo, ando na, nakalista na. Brought to by Cebu Di Macho. May Cebu ka na, macho ka pa. Sige na. Wala pa. Advertise ka muna. Advertise. This advertise brought to you by Cebu Di Macho. Macho ka na, may Cebu ka pa. Alright. Ano masabi mo sa Lakim eh? Ito lang, ganito lang tayo dapat. Ano? Ganito. Tapos pagkita ng kanin, ganun. Ganun sabay subo. Paano yung ulam sa kabila? Ang ating vlogger na tuloy sa Japan, no? So, bawi kami. Okay. Usip. Dito. Sayang, hindi yung nakuha. Ha? Hindi nakuha. Hindi nakuha. Hindi pala yung nakaplay. Kanina pa ako salita dito, hindi pala yung nakaplay. Hindi pala yung nakaplay. Yeah. Sayang yung vlog na yun. Sayang yun ah. Oh, kalami oy. Ika. So, sino nanalo, pre? Macho ka pa. Ilang points ka ngayon? Zero. Ikaw? Zero point. Yee! Nice game. Nice game, no? Sige. 1, 2, ay, teka lang, na-video pala. Ilang points ka nun, pre? Ilang points ka ngayon? Ito, interviewin natin to. Ito yung pinaka magaling dito. Anong masasabi mo sa laro ngayon? Lucky pa. O, yan. Ito yung mga... Pas ba? Paano kayo Oh, mag-pas? yan. To, dami mong point ngayon to.
Alinte na di puga wala. Ito lang sila, ito na lang. To, gito, pag-ubra. Pag-ubra ka mo to. Ay, skare. Susunod yan yung dito, yung ring na lumalapit sa'yo. Thank you. Hi, skare, wakarimashita. Hi. So, interviewin natin yung MVP. To. Dito pa, Uy! ito pala yung mag-ahamon kay, sinong hamon mo? Huwag yung si Gaskon. Rendon! Loh, no? Hinahamon kita. Oh, ano ba? Ano nga? Over the top. Oh. Jackson daw kayo, Rendon. Hinahamon ka. Oh, Jackson na lang pala. Jackson na lang pala. Jackson na lang pala. Hanggang sa sunod, no? Uwian na kami, no? To! Shout out ka ulit, to! Babay ka sa tanan. Mapuli ng migay kapoy na kayo. Ay, ay! Sir, salamat kayo sa pag-invite. Yaw-yaw sa pinaka-bansay ng basketball, eh. Ate, no? Tinapos ki sir. Uli na sila. Ato na mo! Ay mo pagyat, ha? Mo pagyat. Ano, alaksin ko. Alaksin ko. Ay, mamaya. Puli na, puli na. Puli ng migay kapoy kayo. Sito, i-upload ko to. Sige, sige. Ayos git. Hanggang sa muli, sa muli. Thank you very Thank you, thank you. Bye! Amping mo, amping. Sir, thank you very much. Sir, salamat. Salamat, sad. Sir. Sige. Amo na yung balay, kana? Thank you. Ingat. Nakato-story. Baka nahulo. Dalawa yan magkamukha. Thank you. Story. Oo. Sir. Sir, Salamat. Amping mo. Sunod. Si pa sir. Phone. Kita na phone, oh. Sir, boss. Ay, yung ano mo sir, mga yung vlog mo sa ano? YouTube mo channel mo ba? Oh, ni Kuan, Louie TV. Oh, i-upload na ako ni. Sige, amping mo.